Hello everyone! Ngayon po ang pag-uusapan natin ay ang tungkol sa paggamit ng his at him sa pangungusap. Pero bago yan, alamin muna natin ang pagkakaiba. Ang his at him ay parehong third-person pronoun na ginagamit para sa he o tumutukoy sa lalaki. Him functions as objective pronoun in the sentence. Halimbawa na lamang nito ay ang pangusap na, I like him. Yung nasa unahan na salita ay isang verb na like na nagpapahiwatig na objective form ang gamit ng pronoun dito. Ang his naman ay isang possessive pronoun. Possessive ibig sabihin ay pagmamay-ari. Halimbawa na lamang nito ang pangungusap na, this is his pen. So kapag tinanong, kaninong pen ba ito? Of course, sa kanya. So let's have example sentences using his and him. I told his friend to come with us. Sinabihan ko ang kanyang kaibigan na sumama sa amin. I didn't ask him to come with us. Hindi ko siya sinabihan na sumama sa amin. Would you like to hear his song? Gusto mo bang marinig ang kanyang kanta? I gave him my trust. Binigay ko sa kanya ang tiwala ko. His hands are soft. Malambot ang kanyang mga kamay. I've met him last week. Nakilala ko siya noong isang linggo. Are you glad to see him? Masaya ka bang nakita mo siya? It is his money. Sa kanya ang pera na iyon. Don't call him. Huwag mo siyang tatawagan. I love his cat so much. Gustong-gusto ko ang kanyang pusa. I love to listen to his voice. Gusto kong pakinggan ang kanyang boses. I can talk to him. Pwede ko siyang kausapin. You can trust him. Pwede mo siyang pagkatiwalaan. I like his eyes. Gusto ko ang kanyang mga mata. This is his first time here. Unang beses niya dito. Don't tell him about this. Huwag mo siyang sasabihan tungkol dito. This is his plan. Plano niya ito. I want him to stay. Gusto ko siyang manatili. I took his wallet in his bag. Kinuha ko ang pitaka sa kanyang bag. I asked him if he wants to come with us. Tinanong ko siya kung gusto niyang sumama sa atin. This was his idea, not mine. Sa kanyang ideya ito, hindi sa akin. I kept on asking him about you. Lagi ko siyang tinatanong tungkol sa'yo. I made a present for him. Gumawa ako ng regalo para sa kanya.